Good morning, guys! Kasing na yung kulokoy. Hi, bebe! Ayan, gumawa kami ng tigaga. Kasi kanto kami ni daddy kagabi, baliktaran, Sara kami. Ayan, nalalaglag siya. Ginawa namin, pinagdikit namin itong dalawang upuan. Parang naging crib. Ayan. Gising na siya, si Froggy at uuwi siya. At dapat uuwi nga si mami para magbihis nga't maligo. Kaso, naiwan pala sa kasa yung susi. So, babalikan niya ngayon. Siya na lang uuwi para daw mabilis. Yung, then, nagsasagot lang ako ng guys, ng mga inquiries. May kine-cremate. Amoy Amoy nasusunog. Ba't Bakit amoy tawag dito? Hindi, parang kuryente na Ganyan ba amoy yan? Kasi malakas yung buga ng So yun guys, punta muna kaming mini stop. Wawa ito, baby. 6 months lang siya. Oh man. Palpak naman to si daddy. Umuwi para kunin yung susi. Tapos pinadala ko yung rice cooker. Ang dinala naman yung sirang rice cooker ng kapitbahay. Ay, nako. Very good, Ramil Ranyada. Oh! Anyari? Ha? Lakas ng ulan, guys. Oh. Tatawid sana ako sa Guadalupe para bumili ng paper plate. Ito kanina pa to Kaloka. Ginaw. Maliligo din sana ako Tinatalo ako ng ginaw. Yun, mimi sa mamayang mamayang 8 PM Kaya nag-order na lang ako ng susan. Para sa mga sarap ng kamag-anak. Ano na naman yung inaano mo? Kain tayo? Kain na naman. Kakakain mo lang. Kain tayo, Jollibee? Tamong lakas ng ulan Chris, tingnan mo, basang-basa ka na Si Kuya ang nangyari Huwag kayong makulit magkakasakit kayo Ayun si daddy Borlogs. Ayun. Baka hindi makapunta sila Dayan bukas kasi ilalagnat daw. Pagtatry daw nila. Tapos si mama din wala kami sa tindahan kasi mabiyakin si papa ng linggo. Makasama na lang sa living na lang kasi ayoko din pa yung mga bata. Yung panahon na yun guys, yung ulan, yung init, yung magkasakot lalo kasi nakatapos ng ni Lucia, sumunod si Lucas, tapos ngayon si Mika naman. So, ayun. Nagpadala na lang ng si ng flowers. Dito kami sa Super 8 guys. Bumili lang kami ng napkin, paper plates, and lagayan ulit ng kape. Mga disposable lang. Yun lang. Ngayon dumating na yung in-order ko. Kasi hindi kami makapagluto dito. Gusto ko sana magluto ng pansit. Kasi sa bahay pa. Ewan ko muli. Order na lang ako. Yan, mamaya. Pagdating ng mga kamag-anak. Tapos lang nung mas guys. Yung mga kamag-anak ni Froggy. Dahil doon, no? Saan? Dahil sa your face. Tapos na yung gaano. Hindi, nag-iisip sa hindi kasi masyakala ko sabi nga hindi daw sasabi. Yung oras kasi, agad-agad. Yung nakikakahan. Kasi sabi ko sa'yo. Dapat sila sa oras, sa kayo kumain. Ayaw nga, nililabis niya ko lang. Pero, ito chika ka. Ha? Ayaw mo kumain, no? Inangat-angat na lang. Bawal daw. Sino yung pustiso mo? Bawal daw. Magkano sa hindi mo pala to. Bakit napa-order ka pa sa amin? Oo, bakit napa-order ka pa nito? Idadating kayo. Alam namin magiging ka na. Tangi, dalawa na pension niyan. Bakit? Isa kay kuya. Ayan, di ba yung pension na yun? Pagka may
Ako kakain ako. Sino to? Kuya. Daddy, kuha ka nga na, Daddy. Nangayayat ako. Molo black. Nangayayat ako. Mamira sila. Magkain ng kape nga. Miss, Diyos ko. Nagkakaano siya diet. May nakapanood, nakikita ko sa'yo. Mamira sila yan. Tayo doon sa bahay. Hindi na lang nagkahan ni Becky. Ate Wen? Nalayo sa bahay. Si Doktor. Ay ba? Yung kanina lang daw. Carbo daw. Konti lang. Magod. Ayan, oh, carbo. Mabalis ka rin ba? Mabalis ka rin. Ito kayo. Call center tapos. Sa call center. Dami na. Ngayon sa Thailand. Ang hirap yan. Kahit sa mga Kaya akala mo. Baka parang masunta ka sa Thailand. Baka yan. Kasama, pagkatagalan. Marami na. May sili. Sa Ng Thailand. Hindi kayo ganit sila. Alis. Pag Thailand, kumakain ng gulay. Hindi naman kumakain ng gulay. Ang tayo ng bulan sila pa. Si Manny. Si Doktor. Yun o. Dok. Dalawa niya lang yung mati, oh. Doktor, kaya ba kayo mahirap? Iyawan siya. Pagkain ng mahirap, Amber. Parang mo yan, tataba kayo. Tinigyan mo, payato. Eh, sino? Si Manuel. Oo nga, gabi na. Manuel, pangalan niyan. Gabi na, lakarin mo na lang mula dito. Nakikiya para makabawin ka, Manuel. Ikaw pa sumilip na doon. Oo, nakasilip na ako. Nakasilip na sabi mo, kakain na ako. May konti. Si ano yung anak mo? Using. Yung ano, yung anak mo? Wait na ng mother. Hori ka? Hindi, dati tangkap mo eh. Ano daw? O kayo, ba't hindi kumakain? Nag-diet din sila. Wala ka na ng chat nila. Nasulat. Alak ang gusto niya. Walang. Ano kayo kainuman? Wala na yung kainuman niya. Yan, kainuman namin dati, tatay mo. Juice. Natanda ko yung kay ano, kay... Good morning, guys. 8:30 na. Makaalis na pala si Mami. Pumunta na naman ng Loyola Marikina para dun sa paglalagakan kay Daddy. Ay, magandang grabe. Ugas naman dito, aircon. Grabe natulog si Daddy. Umaga na ito natulog yan dahil kasi bisita kahapon, kagabi. Nagsidating yung mga kaibigan niya, late na, siguro madaling araw na, literally. So yun, hindi ko na nga kinaya, tinulugan ko na sila. So, tapos yung mga, ano naman, mga kamag-anak niya, umalis is mga alauna na. Yun. Tapos kasaba, sunod naman yung mga kaibigan niya, kaya ang daming tao paggabi. Late na kami nakatulog. Lalo na siya. Kaya ayan, borlog na yun. Tapos yun, nakalinis na ngayon sa ano. Hindi ko alam guys, parang putol-putol yung vlog. Pero pasensya na kasi ang dami inaasikaso. Tulad ngayon, kakagising ko lang. Kakalinis lang mo ano. Ano tawag sa kanila? Maintenance ba? Home. Basta yung naglinis. Hi, ate! Buti na lang dito sila ate baby. Hindi guys kami nag-iwan. Video naman si Mapi niyan. Siya yung kapatid na Tame. Dami kasi dun. Oo, sobra. Wala nga guys, walang matutulog kahapon kasi sobrang ginaw. Ay buti pinapatay namin. Ayun, kanya-kanyang na doon sa Kanya-kanyang tulog. pero ayun, tulog na. Grabe, no? Kakabalik ko lang guys, kanina. Guadalupe. Sa kabila lang naman sa palengke. Bumili ako ng mga kailangan pa kasi naubos kagabi. Walang styro na ganito eh. Mga, mga karton, papel. So, yun lang. Sa bahay naman ako dito sa Pasay kasi uwi ako mamaya at may pasok na si Chris. Kailangan niyang pumasok dito. Kasi Tuesday pa naman yung bibili. So, Tuesday, absent si Chris. Pero bukas, papasok na kaya uwi muna kami mamaya. Daling araw. Anyway, yun. Bili ako ng mga kape nga, mga kailangan. Tapos,
may ano dun, may karinderya. So, nag-crave ako. Kaya bumili kami ng pagkain karinderya. Namimiss ko na yung lutong bahay, guys. Yun, bumili ako ng sinigang. Tapos, ano ba ito? Tortang talong. And then, rice. Kasi hindi kami makapagluto dito at bawal. Eh, gusto ko na ng rice. Gusto ko na makakain ng pagkain bahay. So, yun. Tapos, gulay na ano, string beans. Kain na ako kasi ng oras na alas 10 na. Ayan ko lang sila, ate baby. The baby! Can time? Lunch. Breakfast, lunch. Sabay na. Brunch. Nakahanap na kayo niya. Lagyan na tayo na gising niya. Hindi yan. Kumain na daw yan. Hi guys! Ayan kami ni Mami. Magbabrunch daw kami. Wala pa daw kasing lunch. Yan o, daming pagkain. Pandesal, cup noodles, dami dyan. Noodles mo? Di mo nga naubos yung noodles mo. Inubos ko, inubos ko. Nagtalo pa kayo, hindi lang kanay-kanay. Ito, si Tita Mika. Borlog si Tita Maymay. Di na gumising. Sarap tulog. Ito si Ate Putput. Tulog boyfriend niya. Ito si Lola. Ayun o, tulog din si, ano nga? Sino to? PAJ. Yan na si Lolo. Tulog. Kain lang kami. Ito, lakas ng lamig nito. Hi, di. Bye, guys. Kain tayo, guys. Ayan, salo-salo na kami. Si Potpot. Dating crush ni Chris. Kaso may boyfriend na, sabi ni Chris. May bago na rin ako. Sabi niya. Nakamove on na daw si Chris. Wala rin kagabi. May boyfriend na si dati Potpot. May bago na rin ako. Sabi niya gano'n. Ba siya ni Chris yan? Sila mga angels na Ate Winnie dati. Ayun pa sumabay ni ate, baby talaga. Ayan guys, ayan talong. Binili namin dyan sa Tapos ito, atay. Atay balunan. Ay, Sa'yo. Yeah. You want? Let's eat. We're here again sa Super 8. Bili kami ng sesto kasi ang dami pumunta kaninang umaga. Naubos yung binili namin kanina. So we need more. Alam ba yung big to 50 na? You mean big? Sawa na sa big. Biggest size, small flavor. Paro lang naman na ito. Grapes. It's not. Kumuha ka na. That's apple. Apple ba? Ayun Tsaka orange lang naman eh. Mangga. Ayun. Tapos bibili ako ng ako din na parang gusto na mahiga. Tapos puto. Puto? Dapat magpapaluto ako ng sopas kasi sa last night na para Orange. daming tao pag last night na. Yung mga pika-pika na muna ngayon. Papers. Damihan muna daddy, mga 6 na boxes na. Parang hindi na tayo bumalik. Nalalayuan ako, napapagod na ako balik-balik dito. Ito, mango. No, it's mingo. Say mingo. Bilisan mo na, iwanan kita rito eh. Yan. Bis naman na. Ay, napak na ako eh. Ano na pang naisip mo? Duling na ako kanina pa. Hila-hilang pa ako. Ay, natural, walang gagawa nun. Alaman, si mami mo pa ba? Eh di yung misis ko. Nasaan yung misis mo? Andun. Tapos yung mga dawada tayo pa mga kamag-anak. Eh, hindi ako lumalabas, nahihiya kasi ako. Eh, patawa-tawa kapatid ni Ate Mayan. Nagiging proxing asawa ni Frog. Ayaw lumabas. Mami, tawag ka, mga kamag-anak niyo para daw makilala. Sabi kasi ako nasa loob lang, sa gilid. Okay na?
6 na ano na yan? Tara na. Yan lang naman eh. Nag-taxi na kami patawid guys. At medyo mabigat yung ano. Yung sesto. Si esposo. Antok na. Grabe naman yung ano na yun. Grocery na yun. Yun ang pinakamabagal na service na napuntahan ko. Kaloka. Antokin ko. Wala silang bagger. Kasi yung cashier, yun din yung bagger. Kaya sobrang ano, shop-shop talaga yung naabong. Ayun. Pabili ako ng ano, ng puto. Para mamaya merienda. And then, Indian mango. Tapos with sili. No, asin na may sili. Ayan. Para sa mga bata. Pero syempre para sa akin yan. Ayan. Tawid kay lalim lang naman kami. Tol, ganito ka pa. Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsit to. Hi guys! Dito lang ako lagi sa sulok. Kasi sobrang ginawa talaga sa ano, sa labas. Hindi ko kaya nanonood sa ano, sa ilong. Ano yung sakit mo dito ng ano, sobrang lamig. Tapos sa paa. Diba? Talagang, hindi ko kaya lagi ako dito. Kaya, sulok lang ng kitchen. Ayun, kasi may dalawang ano naman dito. May dalawang, alam mo yung mahabang bangko. Yan. Pero nagdala kami ng kumot na tapos unang. Kasi after ng Friday, hindi na kami umuwi. Yun, wala nang uwian. Although si Friday umuwi na yun. Umalis kanina ng alas 4 kasi binalik yung rice cooker ng kapitbahay namin kasi mali na daw ang put niya. And then, sabi ni Mami, wag na daw magdala ng rice cooker kasi sa Tuesday naman na yung ano yung day. So, hindi na kailangan. Kasi may nabibila naman dyan ng rice sa karinderya. Kaya yun, umuwi lang si Froggy para ihatid yung rice cooker. And then maligo siya. Kasi ayaw niya maligo dito. Gawa lang, wala nga shower. Tabo lang talaga. Labat, lababo, lamusan. Tsaka, ito, kaya yan, hinahingal ako. Ano ba yan? Kaya yan guys, na-miss ko na kayo. Gusto kong ipadala yung yung laptop para sana mag-edit ako kaso ang dami naman tao lagi kapag tulad ngayon, kaalis lang ng ibang, as in ngayong Sunday, puno lagi yung yung labas na yan. Ngayon lang nawalan kasi umuwi na sila ate baby and then sumabay na yung ibang bisita. So, paisa-isa may mga dumadating na naman hanggang mamaya kasi may masulit na 8 PM. Kaya yun. And then yung yung pare na nagmas kahapon is kamag-anak din pala yun nila, no? Nila mami, nila daddy. So, yun. And then, ayun nga, nakilala ko naman yung iba kamag-anak nila, pero dito na talaga ako sa loob, hindi ako lumalabas. Kasi nahihiya na ako kapag hinahanap lang may kamag-anak na hinahanap yung sino nga daw yung asawa ni Froggy. Yun, doon lang ako naglabas. Nag-hi lang ako. So, diba? Tsaka yung iba din naman is, nakita ko na before nung burol din ni Ate Winnie. Yung mga bago lang, hindi pa. Kaya, yun lang, guys. Hindi ko alam kung may aantay yung pa si Mami. Yung ata kapatid ni Daddy sa Davao, sabi, daw, may Sunday na ngayon. Sabi baka humabol. Ganun. Pero ang sabi nga nila wag na kasi nag-reunion naman sila dati noon, di ba, sa Camiguin. Nag-reunion sila magkakapatid tapos yung isa na nasa Amerika. Ayun nga, hindi makakauwi sa Amerika kasi last December lang. Is nag-reunion na sila. So yun. Yun lang guys, update. Pasensya na kayo, hindi ko pa kayo hindi pa ako mapag-upload. Ayun. Nanonood mo na si Mami nung Your Face Sounds Familiar Kids Edition. Tuwan-tuwa siya kay Aura. Si Aura ba gusto mo dyan, Mami? Si Aura? Yun na, pagpasaya sa'yo si Aura. Piniin mo yung sino gagayahin mo. Gusto niya yung babae talaga. Talagang babae. Mas madali. Diyos? Lambot kasi ng katawan eh. Kaya caring-caring yung mga babae eh. Sino bang ginaya niya ng huli sa pan eh? Ano yan eh, ni Mami. Hi tita, mag-hi ka tita. Madadala to sa abroad. Walang sakos na naginaw. Hiniginaw siya oh.
Nakapulupot yung ano niya eh. Kapatid siya na Tita Loli. Tita Lita pala. Tita Loli. Bang nata yung pare kasi may mas ng 8 p.m. eh. Ay, sa libing niya lang daw. Dito ulit sila, Joy. Ganun ang trabaho. Kahit naman ako. Kasi aircon pa, no? Oo. Hi, DM! JJ! Sino ang dala ni JJ? Ay, wala. Patingin! Carl, Ano yun? yung kay kuya. Ano yung kay kuya? Sino yung tanto ninyo? Pinakita ko na kanina, ginanon ko. Ayun. Gift ko sa kanya na. Yung gift ko kay DM na cars, di ko pa makita eh. Ipapark pa lang. Part pa lang. Ayun. Tapos dito si Daddy. Di ba nun, Si nagulat Dalton, biniposito. Naku, delikado yun. Grabe ka gabi. Naku, nagpasabog sa May kotse. paano nakita ko yung mga Isang ano linggo yun? hindi naglabas. Binuksan talaga namin yung bantana. Bang! Bulok! Naka-broadcast, bulok.